this is Archie Samori at your service to share and to care. So mga guys, basta matingala mo, nani ko karon, naka-helmet, naka-one-piece, naka-jacket, okay? Nag-travel ko karon diri sa lungsod sa Valencia, diri sa Negros, kay karibang gusto na ko ipakita ninyo kung unsa kagwapo ang mga view kay aso-aso. Mao di diri nakita kay sa Calimpinon Road, Balto, Valencia. Pagbagin diri Calimpinon Road, street mo guys, maabot mo diri ang may aso-aso. Kung nakaroon guys, na-excite kayo ko ba? Kung gusto na natin ipakita ninyo na hindi good ang Negros na dagang mga view. Wala tayo sa ibulkan guys, basta kaning mga yuta, aso-aso rin siya. Kanay sa akong gitumban, aso ang tanod, pero namay siminto, wala na. Karam guys, ako di ang sapa. Sapa diya, makita natin ang sapa. Kamay rin, ang kamalig. O na guys, so by the way, ang tinudan nyo guys, ibuat na ako karon para ma-inform ko ninyo, para makita ko ng kanunay, para ilhan ko ninyo, para yung gusto ko na ko, mamalitay mo. Kita mo sa video mo ng travel vlog ka karon. So, wala ka tayong batang dili jamming na. Buglar ba sir? Pag itak niya ako rin sarado. Nama ko nagpa-picture diri ko sa mga raha eh. Nama ko nagpa-picture ko. At ito ko dapat nagpa-picture ko. Picture ko. Lawapo ko ng picture. Basta tawasin mo iba ko. Graha bro, Calimpinon Road, Valencia mo ito lang. Abot dito. Magagawin sa picture. Magagawin tubig ng kapuan. Isa palang ura, magpapicture agad ko. Labang na ko, kanila isa lang. Lugar guys, pagkalang niya atas lugar
nakuha mo yun. Nagpugso lagi ko. Kauban ko raman ko rin. Kasulo raman ko. Sublimahan ako ang biya. Ay, ano din. Puro masarang tao ng biya mo. Wala kami nagalaw. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako. Nakulat ng puro naarap dito. No? Sa tanong mo na siya. Pero sa Negros Oriental na ibitaw o Valencia na lungsod yan. Pero sa Pilipinon Road. Mao na itong makita guys. Pag manong dito Pilipinon Road guys. Mao na itong makita. Kaming poles na gasubay sa yung bakuha kayo guys. Dito sa ganang mga anhid guys. Tawag ako. Igini lang ninyo ko. Pero goal kayo kung guys. Wala ko yung kauban ko. Kakoro-kara. Ulan pa tayo. Gaan ko sa rin kagudri guys guys. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Count to 1, 2, 3 guys. Yan ako yung kauban kababayo. 1, 2, 3.